Hi, hello, mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January, and I'm one of Kapampangan, Camaro Vlogger. Ayan, bali for today mga kapatid, pupunta tayo ngayon sa San Luis. Ayan, kasi dyan tayo dadaan, papasok sa trabaho. So, titignan natin kung makakadaan tayo after ng bagyo, yung kailan ng bagyo si Ulysses. Ayan, sana maging okay yung dadaanan natin kasi dun sa Candaba, Pampanga, sa San Agustin, hindi tayo makakadaan doon dahil napakataas po ng baha. And then, try natin pumunta ngayon sa San Luis. Magbibihis lang ako, maliligo lang ako kahit wala pang masyadong tubig para at least makita natin kung makakadaan tayo. If bago ka dito sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account is Jessie Samson, JETESSIESIMSON. Then add me to my Facebook account, it's January. And so, ingat po always, God, mga kapatid, and God bless us all. Then, halika, samahan mo ko at tignan natin kung gaano kalalim ang tubig ng San Luis, Pampanga. And patnubayan nawa tayo ng poong MAYKAPAL at ng ating Birheng Maria sa ating pag-alis ngayong araw na to. Okay mga kapatid, so samahan mo. A few moments later. Ay, Diyos ko po. Tangan mo ni Nemam ne. Putol mo. Tulungan. Tulungan me. Wate lalakad. Yan to talaga to. Fernando. Ano ba para yan? Ano ba rak na? Wow, paano punta kami? Ano ida? Yeah. Live ya pa yan. Malibutan na pa rin guys. Tela kaya pwede ka pala makisaya makanya no, pag-ilog ka. Oo, bago yun ito sa ilaw. Ay, Diyos ko. Kailangan na makanya kaya napilapan. Ang gusto mo pero yung aking pilita. Hindi na ako lilinisin ko yung side lang. Doon. Sabay kanyo. Sabay ano. Malalim doon sa may Tamonica. Malaki pa yan eh. Napalpal kayo sa gilid. Napalpal kayo sa gilid dyan. Tulog kayo sa ilalim. Paano na lang yan nila? Sabi sa dok.
Pampanga rin. Pupunta rin sa may malapit na sa atin. Oo, wala na magkakita. Kasi ka to, sa kanya yung motor mo tayo. Sa kanya yung motor mo, sa hindi ka bayo. Preno mo lang yung harap, G. Preno mo yung harap. Yung harap. Okay! Ren! Okay! Eh, lalim pala dito. Ano tayo dito? Gandang bewang na. Malalim. Ito yung pinakamalalim na part naman.
Nasaan ka na, no? Wow! Nasaan ka na, eh? Ito mo na? Ay, bota oh. Hindi usad. Ano? Ay, basta yung bumble eh. Ito, ito, ito. Oo. Lalo mo sa tete, no? Tuloy mo dito. Basta yung bumble. Basta yung bumble. Iiwanan naman niya sa Tirol. Mga ilang araw ito bago maalis. 3 araw. Bago matanggal yung baka. Pero nung kay Bagyong Rollies, hindi. Wala na yung pagbuhat ng bumble. Kung wala nung may nagbukas ng baka. Kapare ka muna, ano? Palit yan, eh. Good. Puri ka ba? Alam mo ron? Ala, iluso. Ha? Ilang pinanan din pala eh. Yung mga benta. Karin na kayo tao. Ito tao na talaga ko. Ori, galit ito. Eh, kumahot ka pa. Ang bibita mo rin parang. Wala sa punta ng simbahan. Nakakalgal yan. Mas mataas. Ano barangay yun doon? San Juan. Kaya pramirasan eh. Ha? Ha? Isang galood? Oo. Ano naman yung kalbugan? Ano nga? Bakit hindi natin bakan dyan? Ito lang kasi natin wala kaya wala. Wala nang yung baka dito sa baba. Reto! Reto! Good! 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 Good!